So hey guys, welcome back po sa panibagong vlog. So nandito po tayo sa Civic na bagong bili. At ang gagawin natin dito ay yung steering wrap. Yan, steering wrap. So nandito tayo ngayon sa shop. Yan, Sixth Avenue, Bago Bantay branch. So nandito ako lagi. Yan. So may ongoing installation tayo dito ngayon ng Toyota Innova. So ito yung gagawin ko ngayon. Yan, so makikita nyo sirang-sira na siya. Yan o. So, ito yung gagawin ko ngayon para may libangan naman ako. Kasi hindi na rin siya magandang tingnan eh, di ba? Yan o. Sobrang ano na sa gamit. So, ito rin naman ang problema ng mga Honda talaga. Yung rubberized na ano, lalo kung yung dating owner is madalas siya nag-alcohol ng kamay. Tapos gumaganon sa manibela, yun talaga ang mangyayari. Masisira yung rubberized na material ng ano natin, ng steering wheel. Okay, so next na gagawin ko is itong door sidings. Yung mga door sidings, so ang dugyot, di ba? Pero yung mga upuan, okay pa yung mga upuan. Yan, okay pa siya. Yung mga door sidings na lang. Tsaka ito yung gagawin ko ngayong araw. Ito kasi medyo matagal din tong gawin. So pag ginawa ko to, ako kasi mismo yung gagawa nito. Aabutin to ng mga 3 to 4 hours siguro. So medyo mabusisi talaga ang paggawa ng steering wrap. So pag may nagpagawa sa amin ng ganito dito sa shop, ang price nitong steering wrap is 4,000 pesos. Yan. So grabe kasi napakatagal nitong gawin. At yun. At ako kasi mismo ang gumagawa nito. So papakita ko na lang sa inyo mamaya kung paano ko siya gagawin. So ayun guys, kakalasin muna natin, no. May dalawang flower lang to na tornilyo na. So kakalasin lang natin tong dito sa gilid para umangat yung airbag. Lahat naman halos ng ano, yung mga Fortuner madali lang kalasin yun kasi sinusungkit lang yung lock nun. Hindi katulad nito na may thread. So yan guys, nakalas na natin. So sisimulan ko na to sa loob.
guys, tapos ko na siyang gawin, no. Ayan, so sa mga naghanap ng Montero ko, nandito yung Montero ko. Yung isang city ko na yung isang Honda City ko na pinahulog-hulugan ko sa tao ko. Tapos yung isang city ko nandito sa loob Andun sa loob. So yan, ikabit na natin tong steering wheel ng FD. So yan guys, mag 420 na. Ay 320 pala. Ang matagal talagang gawin yung steering wheel wrap. Sobrang mabusisi siya. Bago mo siya tahiin, kailangan mo siyang ilapat muna, i-zero-zero yung cut. Tapos masakit sa kamay yung paghahawak ng blind needle sa bawat tusok mo. Kaya ang singilan namin dito 4,000. Medyo nakakapagod din talaga siyang gawin. Init. Kaya guys, susunog ako. Nagmumotor kasi ako, may big bike ako dito. Minsan pag may pinupuntahan akong ayaw kong matraffic, nagmumotor ako. Yung big bike ko yung ginagamit. Yun, tapos na. Ayan guys, ito na yung ating steering wheel. Maganda na siya tingnan, di ba? Kaysa kanina na ito guys, yung pagtahi na yan, mabusisi talaga. Yan, tas masakit sa daliri. Ayan. So dalawang blind needle yung ginagamit natin dyan para matahin natin ng ganyan. Wow. So perfect. So next na gagawin ko itong door sidings na lang. Yan. Tapos itong seat cover dito baka paggawan ko sa mga tao ko. Abangan nyo po sa next upload yung mga vlog na gagawin ko dito sa Civic FD na to. Okay? So ang ganda ng FD na to. Pangarap ko rin talaga to. Napakaraming FD na binibenta online, kaso hindi ko talaga trip yung automatic transmission. So nahanap ko tong manual na to. Minessage ko talaga kaagad yung owner at binili ko kaagad, pinuntahan ko kaagad kahit gabi na. Yan, ang ganda, 'di ba? Oo. 'Di ba? Perfect 'yan.